Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi ng matatanda, kailangan nating maging mabuting huwaran sa mga bata. Kaya lang minsan dala ng hindi maiiwasang sitwasyon at hindi kontroladong pagkakataon, nagiging masamang tao tayo. Ikaw, naranasan mo na bang pamarisan ng bagong henerasyon ang mga kasalanan na nagawa mo noon? Mahirap naman talagang maging perpektong tao. At wala rin namang hindi nakagagawa ng pagkakamali sa atin. Kaya nga minsan bago natin husgahan ang ating kapwa ay matuto muna tayong manalamin. Mga kapusang storyang tampok natin para sa araw na ito ay galing sa ating letter sender na si Susan. Na kung kailan naman naisip niyang magbagong buhay na ay saka pa siya mumultuhin ng kanyang kahapon sa katauhan ng kanyang anak na si Shamara. Handa ka na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories number 1. Dear Papa Dudut, ngayon pa lamang ay nais ko na magpasalamat sakaling mapili ninyong itampok ang storya ng buhay ko. Kilalanin niyo na lamang po ako sa pangalang Susan. 45 years old, taga Novaliches at kasalukuyang unemployed dahil pansamantalang natigil ang operasyon ng patahian na pinagtatrabahuhan ko noon dahil sa pandemic. Kaya naman para mabuhay sa araw-araw ay gumagawa ako ng mga pastries na ibinebenta ko online. Bukod doon ay nagtatahi din ako ng mga shorts at sando mula sa mga ritasong pinapakyaw ko. At ibinebenta ko rin para naman may mapagkakitaan ako. Mag-isa na lamang kasi ako sa buhay ngayon, Papa Dudut. Matapos kong palayasin sa pamamahay namin ang kaisa-isa kong anak na si Shamara. Palibhasa 5 buwan na ang nakakalipas nang magkaroon kami ng matinding pagtatalo. Na nauwi nga sa tuluyan naming paghihiwalay ng landas. Aaminin ko na sariwa pa rin sa akin magpahanggang sa ngayon. Yung sakit at pagkamuhi ko sa sarili kong anak nang dahil nga sa skandalong kinasangkutan naming mag-ina. Subalit bago ko yon banggitin ay nais ko munang ikwento ang tungkol sa aking kabataan at kung bakit masasabi kong hindi rin ako naging mabuting huwaran sa anak ko. Papa Dudut, 19 years old pa lamang ako nang magrebelde sa mga magulang ko. Sa edad kong yon ay na-engage ako sa premarital sex. Hindi niyo ako masisisi dahil sa bagay na yon na lamang ako nakakaranas na maging masaya. Palibhasa, lumaki ako sa isang abusado at magulong pamilya. Sa katunayan, lasinggero at basagulero ang tatay ko samantalang sugarol at tsismosa naman ang nanay ko. Kaya nga lumaki rin akong walang direksyon sa buhay at pariwara. Ay, grabe. Parang habang tumatagal, gumagaling ka. Ano, isa pa? Oh, sandali lang. Grabe ka naman. Hindi pa nga ako nakakapagpahinga eh. Katatapos lang natin oh. Tsaka medyo ngalay pa ako. Ano ba yan? Nakaka-round 4 pa lang tayo? Hindi pa nga nagiinit masyado ang gabi tapos pagod ka na? Ano ba namang klaseng resistensya yan, Lito? Kung makapagsalita ka naman dyan. Sinabi ko ba na ayoko na? Ang akin lang, hinay-hinay lang tayo. Teka lang muna. Baka kasi kapag nagtuloy-tuloy tayo, malumpo naman ako. Yun nga ang gusto ko. Yung lumpuhin mo ko. Bakit ba masyado ka naman yatang bigay todo ngayon? Usually nakakatatlong rounds lang tayo ah. 'Di ba? Teka, sabihin mo nga. May nangyari ba?
Syempre wala. Ang gusto ko lang ay yung nangyayari sa atin ngayon. Lokohin mo, lelang mo. Kilala kita, Susan. Kapag nai-stress ka sa isang bagay, dinadaan mo sa sex. Kaya ano ba yun? Kaibigan mo rin naman ako, di ba? Pwede mo akong pagkatiwalaan. Sabihin mo sa akin. Problema na naman ba sa bahay niyo yan? Tungkol ba sa mga magulang mo? Ay, bakit ba ang galing-galing mong manghula? Siyempre. Nababasa kaya kita na parang libro. Ah, ganon? So, ibig mo bang sabihin nakasulat na talaga sa pagmumukha ko yung mga problema ko sa bahay namin? Ganon ba yon? Sabihin mo! Ano? Aray! Ito naman! Ano ka ba? Joke lang yun. Siyempre hindi yun nakasulat sa mukha mo, no? Napaka mo talaga! Ay, as usual, nakakaasar na talaga sa amin. Kung pwede ko lang talagang layasan yung mga magulang ko, ginawa ko na eh. Biruin mo kagabi, nag-away na naman sila. Kesyo panay ang inom ng alak ni tatay at nagastos na naman sa sugal ni nanay yung budget namin. Nakuha ba talaga nilang magtalo samantalang pareho silang gastador at salot sa lipunan, di ba? Mga sintu-sintu? Kung gusto mo naman na palang umalis sa inyo bakit hindi na lang tayo magsama? Ano, Susan? Ano sa palagay mo? Ano ka mo? Nagpapatawa ka ba? Seryoso ako. Sandali. Parang nabobuyata ako. Pwede bang paki-explain? Gusto sana kitang yayain na mag-live-in na tayo. Tapos maging official na. Live-in? Official? As in jowa? Ganun ba? Oo. Nagpapatawa ka nga. Hoy Lito, sa dami ng sasabihin mo magpapagana sa akin, yan pa talagang nakakabwisit na yun ang mga naisip mo? Sinong may sabi sa'yo na gusto ko makipag-on sa'yo tapos tumira pa kasama mo sa iisang bubong? O bakit ka naman tatanggi? Hindi pa ba sapat na may nangyayari sa atin? Para pumayag ka na magsama tayo? Tsaka ayaw mo ba nun? Makakaalis ka na sa bahay nyo. Maiiwan mo na ang mga magulang mo. Baka nakakalimutan mo, nag-aaral pa ako. Kahit ganun yung mga magulang ko, hahabulin ako nun ng itak kapag nalaman nilang may boyfriend ako. Saka sino bang may sabi sa'yo na gusto kong makipagrelasyon sa'yo? Sorry, hindi naman sa gusto kong ipahiya yung pagkalalaki mo. Pero wala pa talaga sa isip ko ngayon ang pakikipagrelasyon. Kaya halikan mo na lang ako, tapos simulan na natin ang round 5. Ano? Dali na, nakabuka ka na ako. Hindi ko talaga inaasahan na gugustuhin ni Lito na maging opisyal pa kami samantalang kahit wala kaming label ay ginagawa na naman namin yung bagay na eksklusibo lamang para sa mag-asawa. Naisip ko nga noon, ano pa kayang kulang? Naangkin na niya ang katawan ko, pati ba naman ang buhay ko ay gusto pa niyang panghimasukan. Papadudot ayaw kong pumasok sa isang relasyon hindi dahil sa hindi pa ako handa kundi dahil alam ko na kapag ginawa ko yon ay posibleng pagsisihan ko yon sa dulo. Sapat ng halimbawa sa akin noon ang mga magulang ko para mag-ambisyon pa akong makatagpo sa isang matinong lalaki. Aminado ako na hindi talaga ako noon naniniwala sa sinasabi ng karamihan na tunay na pag-ibig o happy ending para sa dalawang tao dahil para sa akin ay kalokohan lamang yon. Hindi ako naniniwala sa konsepto ng pagmamahal. Maging sa kasal dahil hindi naman yon ang nakikita ko sa mga magulang ko. Baluktot ang realidad. Kaya naman mas gugustuhin ko na lamang noon na maging mag-isa kaysa kumuha ng bato na ipupukpok sa aking ulo. Papadudod sa pagdaan nga ng mga araw ay mas napadalas ang pagkikita namin ni Lito at bukod doon ay meron ding nangyayari sa amin. Akala ko dahil nireject ko na siya. Noong unang beses niya akong yayaing makipag-live-in sa kanya at maging opisyal kami ay hindi na niya yon itatanong pa. Kaso nagkamali pala ako. Oh! Ay! Sandali! Time out nga! Ay, Ano bang problema mo? Bakit parang wala kang kalatoy-latoy dyan? Masyado kang mabagal. Di ba sinabi ko gusto ko yung medyo rough? Pambihira ka naman, Lito. May sakit ka ba? wala akong sakit, Susan. Pasensya ka na, meron lang ako iniisip. Ano ba yun para maapektuhan ang performance mo?
Nakakainis ka naman. Dapat kapag nagsisex tayo, ako lang ang iniisip mo. Sa akin ka lang dapat nakafocus at hindi kung kani-kanino. Hindi naman kung sino-sino ang iniisip ko eh. Pues tungkol saan ba yan? Alam mo, nawalan na ako ng gana. Buwisit ka. Uy, teka. Huwag mo naman akong iwan. Di pa ako natatapos eh. Aba bakit? Tinanong mo ba ako kung natapos ako? Siyempre, hindi mo alam yon dahil busy ka sa kung ano man yung iniisip mo. Punta na lang ako sa banyo, magsosolo na lang ako. Susan naman, huwag ka namang ganyan. Anong wag akong ganito? Nag-expect ako na mapapaligaya mo ako ngayong gabi katulad ng mga nakaraan, pero mukha ba akong masaya ngayon? Hindi ko kasi mapigilang isipin yung nararamdaman ko para sa'yo eh. Ano? Nararamdaman ko kasi na hindi na lang ganito ang gusto kong mangyari sa atin. Kasi nga Susan, mahal kita. Alam ko na tinanggihan mo na ako noon nung yayain kita na makipag-live-in sa akin. At nung sabihin ko na gusto ko na sana na maging official tayo. Pero hindi ko pa rin mapigilan ang nararamdaman ko para sa'yo eh. Susan, nasa edad naman na tayo para magdesisyon para sa mga sarili natin. 'Di ba? Kaya sana bigyan mo naman ako ng pagkakataon na maging tayo. Pangako, mamahalin kita. Hindi kita sasaktan. Tarantado ka rin pala talaga eh. Alin ba sa mga sinabi ko sa'yo noon ang hindi na-absorb ng utak mong bobo ka? Ayokong makipagrelasyon kahit kanino, lalong-lalo na sa'yo. At ano ka mo? Mahal mo ko? Hindi totoo yung pagmamahal na sinasabi mo at hindi ako naniniwala sa damdaming yan. Lilipas din yan, mawawala rin yan na parang bula. Kaya pwede ba, wag mo na uling babanggitin sa akin ang tungkol sa kung ano mang nararamdaman mo dahil kumukulo lang ang dugo ko sa'yo. Nakikiusap ako sa'yo, Susan. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon. Hayaan mong patunayan ko sa'yo. Wag mo naman basta itapon ng meron tayo. Ano bang meron tayo? Sabi mo magkaibigan, di ba? With benefits nga lang, pero hanggang doon na lang yon. Period. Wag ka nang umasa na mas hihigit pa tayo doon dahil mabibigo ka lang. Saka kung karelasyon pala ang hanap mo, pues, nasa maling tao ka. Teka, Susan, huwag ka namang umalis. Huwag mo akong iwan dito. Ayaw na kitang makita! Maghanap ka na lang ng ibang babaeng kokontrolin mo. Huwag ako! Salamat na lang sa lahat! Susan! Susan, sandali! Hindi ko alam kung saang anggulo ng mga sinabi ko noon ang hindi tumama sa kokote ni Lito para muli na naman niyang ungkatin ang tungkol sa nararamdaman niya para sa akin, Papa Dudut. Kaya nga nung araw ding yon ay nilayasan ko siya at sinabing ayaw ko na siyang makita pang muli. Sinubukan pa rin namang magmakaawa sa akin ni Lito pero hindi ko na nga siya binigyan ng pagkakataon pa para makabalik sa buhay ko. Minsan na niyang sinubukang kontrolin at makialam sa mga desisyon ko dahil lang sa pagpupumilit niyang lagyan ng label ang kung anumang namamagitan sa amin. Kaya naman hindi ko na nga siya hahayaan pang ulitin yon. Alam ko na parang basura lang na itinapon sa estero ang naging trato ko kay Lito noon pero wala akong pakialam. Ang mahalaga lang sa akin ng mga panahong yon ay madispatcha siya ng tuluyan sa buhay ko. Pagkatapos ko nga siyang iwasan noon si Lito ay hindi na rin ako pumasok sa eskwelahan. Nang mga panahon na yon nasa second year college na ako pero mas pinili ko na lamang ang magtrabaho sa nightclub ng isa sa mga kaibigan ko kung saan ay nagkaroon ako ng ugnayan sa iba't ibang lalaki. 23 years old ako noon nang makilala ko si Rudy. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ang sarap pala sa pakiramdam na maging malaya. Yung bang tipong nagagawa ko ng lahat ng gusto ko at kumikita pa ako ng pera. Pakiramdam ko noon kaya ko nang abutin ang tuktok ng mundo dahil hawak ko na ang buhay ko.
Nang magsimula kasi akong mamasukan bilang waitress sa nightclub kung nasaan ang kaibigan ko na nag-recruit sa akin ay tumanggap na rin ako ng ibang trabaho mula sa mga parokyano nilang naghahanap ng special service. Hindi na bago sa akin ang pakikipagsiping kaya naman hindi ko na nga inatrasan ang oportunidad na mas kumita ako ng malaking salapi. At isa na nga sa mga naging regular na customer ko sa nightclub ay si Rudy. Mas matanda siya sa akin ng 3 taon at ang pakilala niya ay nagtatrabaho siya sa kasino. Gwapo si Rudy, maputi at matipuno. Pero ang isang bagay na nagustuhan ko sa kanya ay ang bigote niya. Gustong gusto ko yon dahil nakikiliti ako kapag dumadapo yon sa kung saang mang bahagi ng katawan ko. Naulit pa nga ng naulit ang unang beses na pag-check-in namin sa motel para may mangyari sa amin ni Rudy Papadudut. Hanggang sa dumating na nga yun sa punto na siya na lamang ang gusto kong kasiping at mas lalo ngang nagalak ang puso ko nang aminin niya sa akin na ako raw ang dahilan ng pagbabalik niya sa naturang nightclub na pinagtatrabahuhan ko. Kaya nga kahit aliwas noon sa una kong pahayag na hindi ako papasok sa pakikipagrelasyon ay nahulog pa rin ako kay Rudy. Sa katunayan, pinayagan ko rin siya noong buntisin ako. Kaya lang pagkaraan ng 2 buwan, nalaman ko na lamang na ginawa pala akong kabit ng tarantado. Mahal? Mahal, nasan ka? Tapos na ako maligo. Bakit mo hawak yung cellphone ko? Akin na nga yan! Paano mo nalaman ang password ko? Hindi naman pala mahirap malaman ang password mo, gunggong ka. Please, magpapaliwanag ako. Sige, simulan mo na bago pa kumulo ang dugo ko't masuntok kitang tarantado ka. Sino yung babaeng kasama mo sa pictures mo sa gallery? Mukhang ang sweet-sweet nyo pa, meron pa nga akong nakitang naghahalikan kayo. Ano? Huwag mo subukan magsinungaling dahil lalaslasing ko talaga yung leg mo. Ay, siya si Gigi. Asawa ko. Asawa? Eh di ba ang pakilala mo single kang demonyo ka? Yun naman pala, may asawa ka na? Aba, ang galing mo rin ah. Kaya naman pala kung itago mo yung isa mong cellphone dyan sa bag mo ay sa pinakakasulok-sulukan? Akala mo siguro hindi ko mahanap no? Napakabobo mong magtago, leche ka? Bakit ba kasi pinakikialaman mong gamit ko? Naghahanap ako ng pera, di ba sabi mo nasa bag mo yung wallet mo? Kaso, iba ang nahanap ko. Saka wala kang karapatang magalit kasi sa ating dalawa, ikaw tong naglihim sa akin na may asawa ka na pala. Sa lagay, nakukulangan ka sa misis mo kaya nagpaparaos ka sa akin? Ganon ba yon? Kung hindi ka ba naman talaga tarantado? Hanggang kailan mo planong bilugin ang ulo kung gago ka? Baka nakakalimutan mo nagtiwala ako sa yung animal ka. Hinayaan pa kitang buntisin ako kasi akala ko matino ka pero maling-mali pala ako. Katulad ka rin ng mga demonyong lalaki dyan na walang alam kundi magsinungaling, manggamit at manloko. Pwede ba? Huminahon ka nga lang muna, Susan. Paano ako hihinahon? Sige nga, sabihin mo, paano? Pinagkatiwalaan kitang ulupong ka pero pinagmukha mo lang akong tanga? Paano ko ngayon sasabihin sa batang nasa tiyan ko na kabit ang nanay niya at bastarda siya? Ano? Magsalita ka! Hindi naman kailangan pa umabot sa ganun. Pwede naman natin isekreto ang relasyon natin. Papanagutan ko pa rin naman kayo ng anak natin eh. Hindi ko kayo tatakasan. Gusto mong maniwala na naman ako sa mga pinagsasasabi mong lintik ka? Naloko mo na ako na isang beses! Sa palagay mo, hahaya ko pang bilog-bilogin mo uli ang ulo ko? Ipapalaglag ko tong batang to! Ano ka mo? Susan naman! Huwag mo ako masusan-susan dyan, lintik ka! Ikaw ang nagsimula nito, ako lang ang tatapos! Ayoko sa batang nasa tiyan ko dahil anak lang siya ng isang katulad mong manloloko. At wala kang magagawa dahil ako pa rin ang magdedesisyon para sa sarili ko. Lumayas ka ngayon din sa pamamahay ko dahil sukang-suka ako sa katulad mong sinungaling! Pag-usapan natin to. Huwag naman sana ganito. Please! Makipag-usap ka dun sa asawa mo mukhang pa! Pag-usapan niyo kung paano kanya mapapatawad sa pagiging malandi at makati mo! Layas! Alis! Ang sakit-sakit palang pagmukaing estupida ng taong pinagkakatiwalaan mo ng husto, Papadudut. Ganon na ganon kasi yung pakiramdam ko matapos kong malaman na niloko lang pala ako ni Rudy.
Kung sa bagay, sino nga ba namang matinong tao ang aamin na meron na siyang asawa at anak na pupunta pa sa ganong uri ng lugar para lamang magparaos ng init ng katawan. Kaya nga aminado rin ako noon na napakatanga ko rin dahil huli na bago ko yon na-realize. Papadudot, tulad ng sinabi ko kay Rudy, ayoko sa batang nasa sinapupunan ko dahil magiging cargo ko lamang ito sa paglaki. At sa ayaw at sa gusto ni Rudy, pumunta na ako noon sa kakilala kong aborsyonista para ipalaglag ang bata sa tiyan ko. Kaso kung kailan naman gagawin na yung aktwal na proseso ay saka naman ako tinalaban ng konsensya. Kaya naman hindi ko na tinuloy ang plano ko, sa halip ay pinagpatuloy ko na lamang ang pagdadalang tao. Laking tuwa nga ni Rudy sa desisyon kong yon. Kaya kahit na bawal dahil pamilyado na siyang tao, ay hindi pa rin namin tuluyang pinutol ang ugnayan namin sa isa't isa. Oo, pinangatawanan ko na nga ang pagiging dakilang kabit. Naisip ko noon kung gagawa rin naman ako ng katarantaduhan, bakit hindi ko na itodo pa. Mabilis na lumipas ang 9 na buwan at isang malusog na sanggol na babae ang naging anak namin ni Rudy, Papa Dudut. Nang mga panahong yon, naging komplikado nga ang munting pamilya namin ni Rudy dahil hindi siya madalas na namamalagi sa piling namin ng anak ko dahil mas priority niya ang una niyang pamilya. Wala namang kaso yun sa akin dahil hindi nagtagal ay nakasanayan ko na ang ganong setup namin. Ang mahalaga lang naman ay sinusuportahan niya kami ng anak ko lalo na sa usaping pinansyal. Hindi na rin ako nagtrabaho noon sa club, sa halip ay namasukan na lamang ako bilang mananahi. Papadudot habang lumalaki ang anak kong si Shamara. Aminado ako na meron akong nadiskubre sa aking sarili noon. Yon yung kakayahan ko palang maging isang ina. Kaya lang akala ko makukontento na ang anak ko na kami lang ang madalas na magkasama. Pero nagkamali ako. Naniniwala pa rin siya sa konsepto na buo ang isang pamilya kapag may nanay at tatay sa iisang bahay. Doon na nga niya sinimulang kwestiyonin ang dahilan kung bakit hindi namin madalas kapiling ang tatay Rudy niya hanggang sa kinalakhan na niya ito. Lumipas ang mahabang panahon at tumungtong na nga sa edad na 21 years old si Shamara. At paulit-ulit pa rin niya akong tinatanong kung bakit may mga pagkakataon na hindi nakakapunta sa mga espesyal na okasyon sa bahay niya ang ama niya, Papa Dudut. Pero hindi ko naman yon masagot ng diretso dahil ayokong isampal sa pagmumukha niya na hindi siya priority ng tatay niya kesyo meron nga itong mga anak sa una nitong pamilya. Hanggang sa sumapit ang araw na kinakatakutan ko ang malaman ni Shamara ang katotohanan. Anong sinabi mo? Bakit ka kamo hindi makakapunta? Di ba nag-confirm ka na last time? Rudy naman! Ano na lang iisipin ni Shamara? Alam ko naman yun. Kaya nga, humihingi ako ng pasensya. Bigla kasing nagbago yung petsa ng graduation ng anak namin ni Gigi. Alam nga namang hindi ako umattend. Sigurado magtatampo naman yung mag-ina ko. At ano sa palagay mo mararamdaman ng anak natin kapag nalaman niyang hindi na makakapunta sa graduation day niya ang tatay niya? Baka nakakalimutan mo, hindi lang yung anak niyo ni Gigi ang importante at dapat mong pagtuunan ng atensyon. Pinapaalala ko lang sa'yo na napakarami mo ng utang kay Shamara. Ano bang magagawa ko? Susan, hirap na nga ako magtago eh. Tapos pinapakomplika mo pa yung sitwasyon. Ang kapal din naman ang mukha mong palabasin na biktima ka. Samantalang nung umpisa pa lang ikaw na ang naglagay sa sarili mo sa ganitong sitwasyon. Leche naman, Rudy! Kung ako lang sana, walang problema ang setup natin pero isipin mo naman yung anak natin. Sawang-sawa na ako mag-isip ng kung ano-anong idadahilan kapag nagtatanong siya kung bakit hindi ka namin palaging kasama. Sawang-sawa na akong pagtakpan ng pagiging kabit ko! Anong sinabi niyo, Mami? Shamara, anak, ano bang ginagawa mo rito? Tapos ka na bang mag-ayos para sa graduation mo? Hindi ba obvious? Sandali. Si Daddy ba yung kausap niyo? Ano, nasan raw siya? Ilang oras na lang graduation ceremony ko na. Kailangan na nating pumunta sa venue.
Ay, mag-usap na lang tayo mamaya. Bye. Shamara, anak, ang daddy mo nagsabi sa akin na… Na hindi siya makakapunta kasi biglang may emergency sa trabaho niya. Ganun ba? Huh. Bakit pa nga ba ako umaasa na makakarating siya sa graduation ko? Samantalang wala pa akong natatandaan na pumunta siya sa kahit na anong event ko simula elementary. Iintindihin mo na lang ang daddy mo, anak. Busy siyang tao. Hanggang kailan niyo ba idadahilan ng tungkol sa bagay na yan, Mommy? Narinig ko kayo. Sinabi niyong kabit kayo ni Daddy. Kaya wag mo na siyang pagtakpan. Wag mo na akong pagmukhaing tanga dahil nabuking ko na kayo. Kaya naman pala palagi siyang walang oras at panahon sa atin. Kung meron man, kakarampot. Yun naman pala kasi hindi niya tayo priority. Dahil sampid lang tayo sa buhay niya at ng tunay niyang pamilya. Shamara, huminahon ka nga muna. Alam niyo kasalanan yung lahat to, Mami eh. Ano ka mo? Dahil pumayag kayong maging kabit. Ni hindi nyo na nirespeto ang sarili nyo. Nakakahiya kayo. Hoy, bata ka! Wala kang karapatang pagsalitaan ako ng ganyan dahil wala kang alam sa mga pinagdaanan ko noon! Sige, sabihin nyo. Ipaintindi nyo sa akin yung mga pinagdaanan nyo para maintindihan ko kung bakit kayo naging ganyan. Ano? Hindi kayo makapagsalita? Saan nyo nakilala si Daddy? Saan? Mahalaga pa ba yon? Bakit hindi nyo masabi-sabi? Di ba kayo tong nagagalit? Kesyo hindi ko alam ang pinagdaanan ninyo? Nagkakilala kami ni Rudy sa isang nightclub nung minsan ako nagtrabaho bilang waitress doon. Bilang waitress nga lang ba talaga? Ano pang hindi nyo sinasabi sa akin? Sabihin nyo na! Teka, tama bang hinala ko? Hindi lang kayo nagtrabaho nun sa club bilang waitress! Oo na, sige na! Tama ka kung iniisip mo na isa akong pakawalang babae! Ano, masaya ka na ba? Yan ba ang gusto mong marinig? Nakakadiri kayo! Napakarumi niyong babae! Kinasusuklaman ko kayo! Hindi yon ang unang beses na nagtalo kami ng anak kong si Shamara dahil habang nagkakaedad siya ay parang nakikita ko sa kanya ang sarili ko noon, Papa Dudut. 21 years old pa lamang siya pero matatas na siyang sumagot-sagot sa akin at mas lalong ang naging malakas ang loob niyang lapastanganin ako bilang nanay niya. Matapos niyang malaman na pareho kaming sampid sa buhay, may pamilya ang Daddy Rudy niya. Masakit para sa akin na sumbatan at pagsalitaan ng hindi magaganda ng sariling anak. Pero pakiramdam ko ay deserve ko ang bawat katagang punong-puno ng galit at pagkamuhi na sinabi sa akin ni Shamara noon, Papa Dudut. Pakiramdam ko kasi ay hindi ako naging mabuting huwaran sa kanya bilang isang nanay. Dahil sa mga kasalanan namin ng tatay niya. Kaya nga hindi ko na rin napigilang kamuhian at sisihin ang sarili ko ng mga panahon na yon. Papa Dudut, akala ko ay hindi magtatagal ang pagtatampong yon sa akin ni Shamara. Akala ko pagkalipas ng ilang araw ay magkakabati rin kami katulad noong kapag nagtatalo kami o may hindi pinagkakasundo ang bagay, subalit nagkamali pala ako. Lumipas ang ilang araw at linggo, napansin ko na lamang na hindi na madalas umuwi sa pamamahay namin ng anak ko. Kung umuwi man siya, nandyan yung lango siya sa alak. Sinasaway ko siya at pinagsasabihan pero madalas niya akong pagdabugan o di kaya ay pagsarhan ng pintuan ng kanyang kwarto. Nang mga panahong yon ay tuluyan na nga rin kaming tinatuan ni Rudy bilang mag-ina niya. Matapos mabuking ng asawa niyang si Gigi ang pagkakaroon niya ng anak sa ibang babae, Papa Dudut. At lalong kumulo ang dugo ni Rudy nang malaman niyang kagagawa ng magaling naming anak na si Shamara ang pagkakabuking niya. Paano ba naman matapos malaman ng anak namin ang tungkol sa pagiging kabit ko ay bigla na lamang itong sumulpot sa pamamahay ng unang pamilya ni Rudy. Dalang mga ebidensyang nagpapatunay na bunga siya ng pagiging makasarili at walang hiya namin ng tatay niya. Ni sa hinagap ay hindi sumagi sa isipan ko na mas magiging malala pa sa akin si Shamara. Para bang mas pinapatunayan pa niya sa akin na numero 1 siya pagdating sa pagre-rebelde kumpara sa akin noon.
Aba, mabuti naman naisipan mo pang umuwi sa bahay natin. Pwede ba? Niyo akong sermonan. Masakit yung ulo ko. Masakit? Bakit? Nag-inom ka na naman ba? Ano naman kung oo? Nasa edad na ako. Kaya hindi nyo na ako dapat pagbawalan pa. Graduate na ako ng college. At kasalukuyang nagtatrabaho. Nakalimutan nyo na ba? Karapatan kong gawin ang gusto ko. Hindi ko nakakalimutan ang tungkol sa mga bagay na yon. Pero hindi ibig sabihin sisirain mo na ang buhay mo. Kakasimula mo palang magtrabaho tapos ganyan ka na? Bakit? Di nyo naman perang ginagastos ko Panginoon, di ba? Kaya bang kinakagalit nyo? Kayo nga kapag nagiinom, di ko kayo pinapakialaman. Tapos kapag ako, todo silip kayo? Ay sumusobra ka na talagang bata ka ha? Baka nakakalimutan mo, nanay mo pa rin ako! Nanay nga kita. Pero hanggang doon na lang yon. Alam mo, sa totoo lang, mas kitawaging nanay kayo, sukang-suka ako. Anong sinabi mo? Gaga kang bata ka? O sige, saktan niyo ako. Sige! Di ako natatakot sa inyo. Alam niyo ba, masaya pa akong nakikita kayo sa pamamahay natin? Kala niyo ba proud akong maging nanay kayo? Kasalanan mo kung bakit kinalimutan na tayo ni Daddy. Kahit kasi sinong lalaki, hindi pipiliing makasamang tulad mo! Sinabing tumahimik ka na! Sobra ka na kung makapagsalita sa akin, Shamara! Ano bang palagay mo sa sarili mo, malinis? Perpektong tao? Sa palagay mo kung may pagpipilian ako nun, hindi ko gugustuhin mapunta sa ganitong sitwasyon? Meron ka namang pagpipilian! Pero hindi mo piniling maging matuwid. Kung hindi ko pa noon narinig ang usapan niyo ni Daddy, kailan mo planong tumigil sa pagiging kabit niya? Para sabihin ko sa'yo, wala nang namamagitan sa amin ng tatay mo. Hindi ko na siya mahal at ganun din siya sa akin kaya wag na wag mo akong pagsasalitaan ng ganyan. Hoy, Shamara! Matanda ka na kaya dapat naintindihan mo ng sitwasyon. Kaso sa nakikita ko, para ka pa rin bata ako mag-tantrums dyan! Kahit kailan, hindi ko kayang intindihin yung sinasabi mong sitwasyon! Wala ka na magagawa dahil baluktot ang realidad na inaakala mo. Hindi palaging nangyayari sa tunay na buhay ang mga magagandang bagay na napapanood mo sa pelikula at nababasa sa libro. Kaya kesa patuloy mong iyakan ang masalimuot na bagay sa pamilya natin, simulan mo na lang itong tanggapin. Ikaw din ang mahihirapan kung patuloy mo pa rin ipipilit ang hindi pwede. Sa kabila nga ng konsumisyon at sunod-sunod na problema ko sa anak kong si Shamara, hindi pa rin ako pinabayaan ng Diyos na mag-isang harapin ang pagsubok sa buhay ko ng panahon na yon, Papa Dudut. Papa Dudut dahil nakilala ko nga si George. Nagkataon naman na bagong cook siya sa kantin ng pinagtatrabahuhan kong garment factory at malimit na sa kanya ako nakakapaglabas ng sama ng loob at hinaing tungkol sa personal kong buhay. Hindi rin lingid sa kaalaman niya ang isyu ko kay Shamara at kay Rudy. At kahit nasa gulang niya noong 33, hindi hamak na mas bata sa akin ng 10 taon dahil nasa 40 years old na ako ng panahon na yon, ay hindi pa rin naging hadlang ang mga edad namin para magkaroon kami ng koneksyon sa isa't isa ni George. Na di nga nagtagal ay lumalim at nauwi sa pag-iibigan ang aming pagkakaibigan. Papadudot ng unang beses na may mangyari sa amin ni George, aaminin ko na pakiramdam ko ay bumabata talaga ako ng 10 taon. Palibasa noon na lang din kasi nadiliga ng tuyo at tigang kong pagkababae. Alam mo, namiss ko tong pakiramdam na to. Pakiramdam ko, bumata ako ng ilang taon. Grabe ka. Hindi ko nga akalain na masyado ka palang wild sa kama. Aba bakit? Ano bang akala mo sa akin? Wala nang asim? Ay, sana palagi na lang tayong ganito. Oh, ayan ka na naman. Nagiging emosyonal ka na naman. Hindi ko lang kasi mapigilang isipin na
Paano kaya kung nakilala na kita noon pa? Di sana hindi na dumating sa buhay ko si Rudy. Wala na sa buhay mo si Rudy. Siya na mismo ang umalis, di ba? Kaya hindi mo na kailangang manghinayang patungkol sa bagay na yun. Ang importante, nagkakilala tayo. Magkasama tayo ngayon. Ay, hindi ko lang kasi mapigilang panghinayangan yung mga panahong sinayang ko sa maling tao. Kasi kahit papano naman, nag-invest ako ng oras at panahon kay Rudy. Akala ko dahil nagdesisyon ako noon na wag ituloy ang pagpapalaglag sa anak namin pipiliin niya na kaming mag-ina. Kaso nagkamali ako. Hanggang sa kinasanayan ko na yung ganun naming setup. Kaya lang habang tumatagal, nagkukulang na sa akin si Rudy. Kahit man lang sa aspetong may kinalaman sa sex. Patunay lang yun na matanda na siya at wala nang ibubuga. Puro ka talaga biro. Uy, nagsasabi lang ako ng totoo. Kaya nga kako, hayaan mo na lang. Saka nandito na naman ako. Hayaan mo, lalo kitang pababatain. Thank you, George, kasi dumating ka sa buhay ko. Hindi pa rin ako pinabayaan ng tadhana na masiraan ang ulo dahil sa konsumisyon ko sa anak ko. Kasi nga, nandyan ka. Wala yun. Ako nga dapat ang magpasalamat sa'yo dahil pinansin mo ang pagpapapansin ko. Nga pala, tungkol naman dun sa anak nyo ni Rudy, malaki na siya, Susan. Sigurado bukas makalawa, makaka-get over din siya sa pagtatampo niya sa'yo at titigil na rin siya sa pagtatantrums niya. Alam ko naman yun, kaso sa nakikita ko kay Shamara, mukhang malabo pang mangyari yung sinasabi mo. Parang hindi ko pa nakikitang mangyayari yan. Pakiramdam ko kasi sagad sa buto ang pagkagalit niya sa akin. Kulang na nga lang isuka niya ako bilang nanay niya. Alam mo, pinipilit ko lang magpakatatag at maging matapang sa tuwing nag-aaway kami pero durog na talaga ang kalooban ko. Ayokong nakikitang nagagalit sa akin ang anak ko dahil mahal na mahal ko siya. Alam mo, hindi ko maintindihan si Shamara. Bakit ba siya nagagalit sa'yo ng gusto? Samantalang hindi mo naman siya pinabayaan nun bilang nanay niya, di ba? Kung ako sa kanya, magpapasalamat pa ako sa mga ginawa mo simula bata siya. At kung may dapat man siyang kamuhian, yun yung tatay niya na nang iwan sa inyo. Ay, alam mo may punto ka. Hindi ko dapat hinahayaang tratuhin ako ng gano'n ni Shamara dahil ako pa rin ang nanay niya. Ganyan nga. At wag din nating hayaang masira nila ang gabing to na para sa ating dalawa. Ano ba? May kiliti ako dyan. Nahuli ko rin ang kiliti mo. Magsama na tayo, George. Sigurado ka ba dyan? Siguradong sigurado. Tumira ka na sa bahay. Hindi ko na kayang mawala ka palagi sa paningin ko. Pakiramdam ko masisiraan ako ng ulo kapag hindi kita nakita kahit isang segundo. Kung yan ang gusto ng mahal ko, sino ba naman ako para tumanggi, di ba? Kaya mamaya na lang tayo mag-usap. Halikan mo na ako. Malaking bagay na dumating sa buhay ko si George dahil muli niyang binuhay ang init na matagal nang namatay sa kaloob-looban ko, Papa Dudut. Kaya nga kahit pinapasakit ni Shamara ang ulo ko, pinapasarap naman ni George ang bawat gabi ko. Doon na nga rin kami nag-decide na magsama sa isang bubong pagkaraan ng ilang buwan naming pagiging magkasintahan. Sa apartment na tinitirhan naming mag-ina ko ibinahay si George dahil ng mga panahon na yon ay wala naman siyang sariling tinutuluyan. Sa madaling sabi, naging sugar mommy din ako ni George dahil sa mga pera at regalong gamit na ibinibigay ko sa kanya. Sa edad kong yon ay hindi ko naakalain na muli akong mai-in love. Na muli akong magmamahal at makakaranas na mahalin pabalik. Bagaman bago naman akong muling pumasok sa pakikipagrelasyon ay sinigurado ko munang walang sabit si George katulad ng demonyong si Rudy. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dahil nga sa madalang na pag-uwi sa bahay ng anak kong si Shamara ay mas nagkaroon kami ng kalayaan ni George na gawin ang mga bagay na gusto namin. Lalong-lalo na nga ang tungkol sa usaping pagsisiping. Nandyan yung sa kung saan saang bahagi ng pamamahay may nangyayari sa amin. At noon ko lang naranasang maging masaya at makumpleto ang pagkababae ko, Papa Dudut. Hanggang isang araw ay naabutan kami ni Shamara na may milagrong ginagawa sa sofa ng sala namin. Pero imbes na magkaroon ng sigawan o kahit na anong drama, tiningnan lang kami ng anak ko na para bang diring-diri siya sa amin. Nang mga sandaling yon ay nagbihis lang kami kaagad ni George at matapos noon ay formal ko na nga siyang pinakilala sa anak ko bilang boyfriend ko. Papadudot, sarkastiko lang noong natawa si Shamara at sinabihan ako na habang tumatanda raw ako ay palala ako ng palala. Siyempre nagalit ako dahil pinahiya niya ako sa harap ng boyfriend ko, pero bago pa kami magkagulong mag-ina ay inawat na kami ni George. Nagdaan pa nga mga araw, mas naging malayo kami sa isa't isa ni Shamara. Pero sa kabila ng lahat ay sinubukan ko pa ring magpakananay sa kanya. Katwiran ko, may pakialam ako sa kanya hanggat nakatira pa siya sa pamamahay ko. Shamara, bakit madaling araw ka na naman umuwi? Wala ka namang trabaho dahil holiday, di ba? Saan ka na naman nagpuntang babae ka? Kung makapag-monitor ka naman sa akin, akala mo 5 taong gulang pa lang ako? Hindi ko nakakalimutan kung ilang taon ka na. Pero baka ikaw, nakakalimutan mong may nanay kang nag-aalala at naghihintay kung kailan o anong oras ka uuwi. Bakit? Sinabi ko bang hintayin niyo ako? Saka teka, tama ba yung narinig ko? Nagkaroon kayo ng time para mag-alala sa akin? Sa pagkakatanda ko kasi, busy kayo dun sa lalaki nyo. Na ano nga ba yung pangalan ulit? Tumahimik ka na! Huwag mong idamay sa gulo natin si George! Ikaw ang tumahimik? Alam mo, lalo mo lang pinaliliit ang tingin ko sa'yo eh. Nang nakuha mo pa talagang magsama ng lalaki sa pamamahay na to. Hindi ka na ba talaga nahiya sa sarili mo, Mami? Ganyan ka na ba talaga kadesperadang madiligan? Kaya pumatol ka na lang sa kung sino-sino? Abang bastos ng bibig mo ah! Ako? Bastos? Sino kaya yung nahuli ko na may ginagawang milagro sa sofa? Di ba ikaw? Kayo? So ibig sabihin, ikaw ang bastos sa ating dalawa. Sumusobra ka na talaga! At anong gagawin mo? Sasaktan mo ako ulit? Sige lang! Sampalin mo ulit ako! O ayan yung pisngi ko. Ano bang hinihintay mo? Dali, sampal! Teka, ano yung nasa leg mo? Kiss mark ba yan? Patingin nga! Ano ba? Bitawan niyo ako? Tama ba ang iniisip ko? Bakit kami ganyan? Hindi na lang ba pag-inom ng alak inaatupag mong lintik ka? Eh ano naman sa inyo ngayon? Kayo nga mas malala pa sa akin nung kabataan nyo tapos pagbabawalan nyo ko? Di naman yata patas yun. Pero napakabata mo pa para mabuntis! Paano na lang kung may sakit pala yung kasex mo? Paano kung naipasa niya yun sa'yo? Ano? Sabihin mo! Ang bata-bata mo pa! Huwag ko ngang praning. Anong palagay mo sa akin? Hindi marunong mag-ingat? Sa lagay, ikaw lang ang pwedeng magparaos ng init ng katawan? Ikaw lang ang may karapatang mag-enjoy at umungol dahil sa labis na kasiyahan at sarap? Di naman yata pwede yun. Shamara, hindi na kita kilala! Nagbago ka na! Kanino ba ako magmamana? Sa iyo lang naman, di ba? Alam mo, kung naging huwaran ka lang sana bilang nanay ko, hindi ako magkakaganito. Ikaw ang sumira sa akin dahil sa mga halimbawa mo. Kaya huwag kang magre-reklamo kung sakaling makita mo sa akin yung dati mong pagkatao.
Akala ko manhid na ako sa mga masasakit na salitang sinabi sa akin ng anak ko noon, pero hindi pa pala, Papa Dudut. Matapos nga ang pagsasagutan naming mag-ina, ng araw na nakitaan ko siya ng kiss mark ay tila sinampal ako ng realidad na minsan ay naging katulad din niya ako noong kabataan ko. Naging pariwara at mapusok. At bilang nanay niya, ayokong tularan niya ako dahil nga sirang-sira na ang buhay ko ng mga panahong yon. Kaya nga mas lalo kong sinubukang magbagong buhay at maging mabuting huwaran para kay Shamara, Papa Dudut. At mabuti na lang dahil tinulungan ako ni George na makabawi sa anak ko. Alam ko na hindi pa huli ang lahat para lumaki siyang disente at nasa maayos na estado. Malayo sa kung anuman ang kinalakhan ko. Kaya nga gano'n na lamang ang pangaral ko sa kanya sa kabila ng hindi namin madalas na pagkakasundo. Akala ko sapat na yung effort na nilaan ko para maituwid ang landas ng anak ko. Kaya lang iba rin magbiro ang tadhana. Dahil hindi ko akalain na masisikmura ni Shamara na taluhin ako na mismong nanay niya nang maabutan kong may ginagawa silang milagro ni George. Ang sarap mo talaga, Shamara. Yan. Gusto mo yan? Ang galing mo talaga. Yan ba ang gusto mo? Ang swerte ko sa'yo. Nagkagawa pa sa iyo ng nanay ko? Susan! Walang hiya ka! Bitiwan mo nga ang anak ko! Aray! Ano ba? Tigilan mo nga yan, Susan! Tarantado ka pala eh! Anong ginagawa mo sa anak kong animal ka? Sumagot ka, George! Bago pa magdirim ang paningin ko sa'yo! Ano bang pinagsasasabi mo? Wala akong ginagawang masama sa anak mo, Susan! Anong sinabi mo? Anong ibig sabihin nito, Shamara? Bakit ka nakahubad? Bakit mo niluluhuran si George? Hindi pa ba obvious? May nangyayari sa amin. At sakto, kung kailan naman matatapos na sana siya, sa kakaumiksena. Ano ka mo? Oo, Susan! Huwag mong saktan ang anak mo! Ano ka ba? Nasasaktan ako! Bitawan mo nga siya! Pwes, ikaw na lang ang sasaktan kong demonyo ka! Susan, tumigil ka na sabi! Aray! Tumigil ka na, baka hindi ako makapagtimpi sa'yo! Napakasama nyo! Paano nyo nagawa sa akin ang kapabuyang to? Pinagkatiwala ko kayong pareho pero pinagtaksilan nyo ako! Hayop ka, George! Ulapong ka! Sa dinami-dami ng babae, anak ko pa talaga ang napili mong ikama! At ikaw naman, Shamara! Ganyan na ba kasagad sa buto ang pagkasuklam mo sa akin ng nanay mo? Para taluhin mo? Ano? Sumagot ka! Paano kung sabihin ko sa yung oo? May magagawa ka ba? Saka huwag ka na masyadong madrama dyan. Hindi naman dapat gawing issue ang nangyari dahil kung tutuusin, pwede naman natin itong pag-usapan at pagkasunduan ng maayos. Anong pinagsasasabi mo? Naisip ko lang naman na pwede nating paghatian si George. Total, wala naman kaming nararamdaman sa isa't isa at tanging sex lang ang habol namin. Pwede tayong magsalitan sa kama o di kaya pwede tayong threesome. Tumahimik ka na! Napakababoy mo! Ngayon ka pa talaga magmamalinis? Samantalang walang malinis sa pamamahay na to. Kung sa bagay, mas madali nga namang magalit sa iba kesa magalit sa sarili mo. Ipokrita kang leche ka! Tumahimik ka na sabi! Magsilayas kayo ngayon sa pamamahay ko! Ayoko nang makita ang pagmumukha niyong dalawa! Mga baboy! Mga demonyo! Papa Dudut, alam ko na makasalanan akong babae sa nakaraang buhay ko. Pero pinipilit ko namang magbagong buhay ng panahong yon. Kaya lang iba rin talaga maglaro ang kapalaran. Dahil nga sa nangyari,
Pakiramdam ko ay pinagpira-piraso akong buhay. Pakiramdam ko ay sinaksak ako ng patalikod, ginilitan ng leeg at nilublob sa kumukulong tubig para malunod at mamatay. Sobrang sakit. Apak na apak ang pagkatao ko dahil ang gumawa pa ng ganong uri ng kataksilan ay ang mga taong pinagkakatiwalaan ko. Nang mga panahong yun ay gusto ko na lang maglaslas ng pulso o di kay magbigti dahil sa labis na kapighatiang nararamdaman ko. Yun na nga ba ang karma ko dahil sa hindi pagiging mabuting ehemplo sa anak ko? Pero biktima lang din naman ako ng pagkakataon at hindi ko naman kontrolado ang sitwasyon. Hindi ba pwedeng maabswelto ako sa kasalanang hindi ko naman ginusto? Papa Dudut, yun yung paulit-ulit na tanong sa aking isip magpahanggang sa ngayon ay hindi ko pa rin mahanapan ng sagot yon. Palibhasa, sariwang-sariwa pa rin sa akin ang mga nangyari at walang gabi ang nagdaan na hindi ako umiiyak at hustong nagsisisi. Kung maaari ko lang ibalik ang kabataan ko ay pipilitin ko na lamang na maging matuwid. Siguro kasi kapag nangyari yon, hindi ako magiging masamang huwaran para sa anak ko. Pero ano pa nga bang magagawa ko ngayong nangyari na ang lahat ng ito sa buhay ko? Masakit para sa aking isipin na mas pinili ko na lamang na maghiwalay muna kami ng landas ng anak kong si Shamara matapos ko nga silang palayasin ni George. Pero umaasa pa rin ako na balang araw ay mapatawad namin ang isa't isa kahit na sa ngayon ay suntok pa rin sa buwan na mangyari yon, Papa Dudut. Marami akong mga bagay na pinagsisisihan subalit sa kabila ng lahat. Araw-araw ko rin namang pinipiling magbagong buhay. Alam kong magiging mabuti rin sa akin ang langit at sa huli ay magiging maayos din ang lahat. Papa Dudut, maraming salamat sakaling mapili ninyong itampok ang storya ng buhay ko sa programa ninyo. Sana kahit papaano ay kinapulutan ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. Sa buhay, importante talagang magtanim tayo ng mabuting punla upang mabuting prutas din ang ating aanihin. Ang inyong forever kapuso, Susan. Kahit sinong magulang ay hindi ginusto na mapariwara o maligaw ng landas ang ating mga anak. Kaya nga karaniwan na sa atin na ituwid ang daang tinatahak nila habang sila'y musmus pa lamang. Pero minsan may mga bagay o pangyayari na hindi na natin kontrolado o wala na sa ating mga palad ang mga susunod na mga mangyayari. Magkaganon pa man, huwag pa rin tayong tumigil sa paggawa ng mabuti upang sakaling maligaw man ng landas ang ating mga anak, magsilbing liwanag naman sa kanila ang mga mabubuti nating gawa upang pamarisan at gawin nilang huwaran. Mga kabarangay, bagaman malungkot at masakit ang kwentong binahagi sa atin ni Susan, sana po ay may napulot pa rin tayo na aral sa bawat pangyayari ng kanyang buhay. May mga pangyayari po sa nakaraan na hindi na natin mababalikan pa kaya nga dapat nakatingin na lang tayo sa kasalukuyan. Huwag na huwag tayong huminto na gawin ang mga tama dahil araw-araw ay nabibigyan naman tayo ng pagkakataon na baguhin ang ating buhay. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito po sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag tayo ay nagmamahal, kailangan nating sumugal. Kailangan nating ipagsapalaran ang ating puso para mahanap natin ang nakatakdang kapareha nito. Ikaw, kabarangay, anong mga bagay na ang ipinusta mo sa ngalan ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, tama nga ang sinasabi nila na minsan kung sino pa ang mga hindi natin inaasahan sa paligid natin
ay sila pang magkakaroon ng malaking parte sa ating buhay. Ako nga pala si Edmond, 37 years old at 12 years nang cook sa isang hotel dito sa Maynila. Bata pa lamang ako ay mahilig na talaga akong magluto. Nakuha ko ang talentong ito mula sa aking nanay. Ako kasi ang palaging kanang kamay ng nanay ko sa kusina tuwing nagluluto siya sa bahay. Pagkatapos kong graduate ay ang pagluluto na ang ginawa kong propesyon. Nagsimula ako noon bilang taga-ihaw sa isang maliit na restaurant. Pork barbecue, chicken barbecue, steak, kebab at burger patty. Yun ang karaniwang niluluto ko sa pinakauna kong trabaho. Sumunod akong napunta sa mas malaking restaurant kung saan ay naging line cook naman ako. Ang mga experience kong yon ang naging dahilan kung bakit ako napasok sa kusina ng isang hotel. Mula sa pagiging baguhan, mabilis na tumaas ang katayuan ko sa kusina dahil po sa sunod-sunod na pag-alis at pag-resign ng mga kusinero namin na mas nauna kesa sa akin. Kung may umalis, ay may mga dumarating din naman. At isa na doon si Ronald. Isang probinsyano mula sa Aklan. Sa mga unang buwan niya sa trabaho ay siyang naging tampulan ng tukso. Siya ang ginawang katatawanan sa kusina. Tahimik lamang kasi siya, Papa Dudut, at hindi lumalaban kaya malakas ang loob ng iba na siya'y tukso-tuksuhin. Sa aming lahat, ako lang ang tanging nakakita sa kakayanan ni Ronald sa pagluluto, Papa Dudut. Ronald, paupo ako ha. Tabihan na muna kitang kumain. Sige lang. Bakit? Wala na bang pwesto dun sa lamesa nyo? Meron, pero gusto ko muna lumayo sa mga kasama natin. Ang ingay na lang kumain eh. Dito na lang ako, mas tahimik. Bakit pala ayaw mong sumabay sa amin tuwing kumakain? May iniiwasan ka ba? Wala naman. Laging puno yung lamesa nyo eh. Ayaw ko namang makipagsiksikan. Tsaka hindi ko pa gaanong close yung iba. Nagulat ka siguro sa mga ugali nila no? Mapangasar talaga yung mga yon kaya masanay ka na. Sanay na ako. Sa amin nga, ako rin yung laging inaasar eh. Tagasan ka pala ulit? Saklan. Oh, ang layo ah. Bakit mo naman naisipang magtrabaho dito sa Maynila? Sabi nila mas maganda raw buhay dito eh. Doon kasi sa amin, palipat-lipat ako ng trabaho. Naisip ko na pwede ko namang subukan magtrabaho dito. Mas maraming opportunity. Balita ko, pinasok ka rito nung pinsan mo? Tama ba? Oo, ganun na nga ang nangyari. Sinong pinsan yun? Anong trabaho niya rito? Si Edward, service crew siya. Ah, si Edward. Magpinsan pala kayo nun? Pero ibang-iba ugali yung dalawa ah. Si Edward malakas din mang asar yun eh. Lagi nga siyang tambay sa kusina para makadekot ng pagkain eh. Pero ikaw parang ang tahimik mo yata. O baka ngayon lang kasi bago ka pa lang. Dati na talaga akong ganito, tahimik lang. Pareho kami ng tatay ko na mahiyain. Sa kanya ako nagmana eh. Ganun ba? Kaya naman pala tuwing nakikipagbiruan kami sa'yo, pangiti-ngiti ka lang. Pero alam mo, kung minsan, subukan mo ring lumaban. Nako, hindi ako pala away na tao. Hindi naman yun ang ibig kong sabihin. Ang sinasabi kong lumaban, kapag biniro ka, biruin mo rin. Para bang makipagsabayan ka? Gets mo ba? Ah, nakuha ko na. Pero bakit naman? Kailangan ba talaga yon? Kung gusto mo magbago pakikitungo nila sa'yo, yun ang gawin mo. Napapansin ko kasi na nabubuli ka nila nang hindi sinasadya kasi hinahayaan mo lang. Kapag inutusan ka nila na gawin yung trabaho nila, huwag kang pumayag. Okay lang naman sa akin yun. Talaga? Bakit naman? Kung ako sa'yo, hindi ako papayag. Kasi dun ako natututo. Hindi man halata sa akin pero mas gusto ko yung mga bagay na challenging. Kahit bigyan pa nila ako ng 5 putahe na sabay-sabay kong lulutuin, ayos lang yun. Kaya ko naman. Ang problema kasi sa ganun, mas magiging mabigat na ngayon yung trabaho mo kaysa sa sahod na nakukuha mo. Sabi nga nila, dapat magtrabaho ka base sa sahod na ibinibigay sa'yo. Kapag nagpapagod ka sa wala, ikaw din lang yung lugi. Hindi naman ako lugi kung may natututunan naman ako. Tsaka mahal ko ang pagluluto kaya hindi mabigat yun para sa akin. Ibang klase ka pala.
Naging all around ka na tuloy dahil sa ginagawa mo. Kulang na lang maghugas ka na rin ng pinggan eh. Huwag mo sabihin na naghuhugas ka rin ng pinggan. Kapag nauubusan tayo ng lutuan, ako na mismo naghuhugas. Hindi nga. Seryoso? Oo, wala naman kaso sa akin yun. Pero ini-spoil mo yung mga katrabaho natin sa ginagawa mo. Paano yun? Hayahay na lang buhay nila tapos ikaw yung naghihirap? Hayaan mo na. Ikaw bahala. Baka ngayon lang yan kasi bago ka pa. Tamo, kapag nagtagal, mananawa ka rin sa buhay sa kusina. Bakit ikaw? Nagsawa ka na ba? May mga pagkakataon na naboboringan na ako sa ginagawa ko. Araw-araw ba naman kasi na paulit-ulit na lang yung ginagawa natin? Yung sinasabi mong marami kang matututunan? Kapag naubos na yon, magsasawa ka rin. Papadudod simula nung araw na yon ay ako na ang laging nilalapitan ni Ronald. Doon na nagsimula ang pagkakaibigan naming dalawa at para sa akin, ayon ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko dahil malaki ang naitulong sa akin ni Ronald sa buhay ko. Papadudot ang kusina sa hotel na pinagtatrabahuhan namin ay nahahati sa 6 na station. Ang hot kitchen kung saan ay nagaganap ang matinding bakbakan, ang cold kitchen, a la carte, commissary at wash-up station. Bawat cook ay may nakatokang kusinero at kami ni Ronald ay sa hot kitchen kami nagtatrabaho. Ang mga karaniwang niluluto namin sa istasyon na yon ay ang mga pagkaing pang maramihan dahil araw-araw kami naghahanda para sa buffet ng hotel. Doon ginagawa ang grilling, pagluluto ng ulam, paggawa ng sabaw at kung ano-ano pa. Naging maganda naman ang tandem naming dalawa ni Ronald sa hot kitchen. Nagkaroon kami ng sariling routine para mas mapabilis ang trabaho namin. Ang nagustuhan ko kay Ronald ay mabilis siyang magtrabaho, papadudot. Magaling din ang panlasa nito at kapag napasobra ay marunong siyang dumiskarte. Dumaan ang mga taon ay mas naging close pa kaming dalawa sa puntong nagsasabihan na kami ng sikreto namin sa isa't isa. Uy, Ronald, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Bakit? Wala. Itatanong ko lang sana kung naluto mo na yung staff meal. Ikaw nakatoka dun ngayong araw eh. Tapos ko na yon. Kaya nga ako sumaglit muna rito sa likod eh. Nagyoyosi ka na naman pala. Gusto mo? Pass muna. Kakayosi ko lang kanina eh. Alam mo, yung pagyoyosi mo na yan, medyo bawas-bawasan mo hanggat maaari. Napapansin ko lang na parang nagiging chain smoker ka na ngayon eh. Nakakawala kasi ito ng pagod. Ito na lang yung pahinga ko eh. Kapag nagyoyosi ako, kumakalma yung utak ko. Nakakakonsensya tuloy. Sa akin ka natuto magyosi eh. Naalala ko pa nung bago-bago ka pa lang na hindi ka marunong humipak ng sigarilyo. Ganun talaga. Kailangan nating mag-adjust sa paligid natin. Kasama ba yan sa mga natutunan mo rito? Nagsama-sama na lahat. Lahat ng magaganda at masasama. Lahat ng yun, natutunan ko rito at karamihan nun, sa'yo mismo galing. Parang lumalabas na bad influence patuloy ako. Pati sa pag-inom nadadamay ka rin eh. Doon na lang tayo nagiging masaya eh. Di ba nga tama ako? Kapag nagtagal, magsasawa ka rin sa trabaho. Kaya pagkatapos magtrabaho, kailangan talaga natin maghanap ng stress reliever. Nag-mature lang siguro yung pananaw ko sa buhay. Pero alam mo, kahit nakakasawa at nakakapagod yung buhay natin dito, hindi ko magawang umalis. Bakit naman? Teka, may plano kang lumipat? Oo sana. Yung sinabi mo nun na mauubusan rin ako ng matututunan dito, parang nangyari na nga. Wala nang bagong pumapasok sa utak ko eh. Kung ano yung ginagawa ko nung unang araw ko rito, ganun pa rin hanggang ngayon. Sabi ko naman sa'yo eh. Pero bakit hindi mo gawin? Bakit hindi ka lumipat? May isang taong pumipigil sa akin eh. Di ko siya maiwan-iwan kahit gaano ko kagustong umalis. Ako ba yan? Di mo ako maiwan na best friend mo? Sira ulo, hindi ikaw ang rason. Aray, sakit naman nun. So kaya mo akong iwan, ganon? Lilipat lang naman ako ng trabaho kung sakali.
Hindi naman ako mangingibang bansa. Kung makareact ka, akala mo naman di na tayo magkikita ulit. Kung hindi ako, sino yung taong ayaw mong iwan? Sekreto lang natin to ha. Huwag kang mag-alala. Safe sa akin ang sikreto mo. Kailan ba kita chinismis? Never namang nangyari yun, di ba? Si Glenda, siya yung di ko maiwan-iwan. Sino? Si Glenda? Oo, si Chef Glenda. Nako! Oh, bakit naman ganyan reaksyon mo? Marami kang karibal, pre. Alam mo ba na mas mahaba pa buhok ni Glenda kaysa kay Rapunzel sa dami na nagpaparamdam sa kanya? Talaga ba? Sa tingin mo, ikaw lang nagkakagusto sa taong yun? Madami kayo! Ang ibig mo bang sabihin, wala akong tsansa sa kanya? Hindi naman sa ganun. Sinasabi ko lang na mahihirapan ka dahil literal na marami kang makakabangga. Wag na pala, binabawi ko na yung sinabi ko. Pero hindi pre, kung gusto mong ligawan si Glenda, susuportahan kita. Kung gusto mo nga, ako pa maging wingman mo eh. Pwede ba? Oo naman, pwedeng pwede. Ako nang bahala sa'yo, nasa mabuting mga kamay ka. Salamat pre. Papadudot katapat lang ng Hot Kitchen ay ang station naman ng Cold Kitchen. Ang namamahala rito ay walang iba kundi si Chef Glenda na katulad ko ay matagal na ring nagtatrabaho sa hotel. Siya ang gumagawa ng mga pagkaing hindi na kinakailangang lutuin katulad ng mga salad, juice, shake, sandwich at iba pang mga appetizers. Hindi na nakapagtataka kung bakit nagkagusto si Ronald kay Glenda. Maganda kasi siya, makinis ang balat nito at matangos ang ilong at may maikling buhok na bumagay sa bilugan niyang mukha. Tahimik lamang si Glenda at may pagka-misteryosa. Ang mga katangian niyang ito ang dahilan kung bakit halos lahat ng kalalakihan sa kusina maging ang mga service crew ng hotel ay nagkakagusto rin sa kanya. Marami na nga ang sububok na manligaw kay Glenda pero ni isa sa kanila ay walang pumasa. Dumating nga sa punto noong napagkamala na siyang lesbiana dahil never daw itong nagkaroon ng boyfriend. Hindi pa nakatulong ng mga galawan nito ay may pagka-tomboy na mas lalo pang nagpalakas sa appeal niya. Papadudot, aaminin ko po sa inyo, maging ako man ay nagkaroon din ng crush kay Glenda. Pero hindi katulad ng iba ay sinekreto ko lamang ang nararamdaman ko sa kanya. Paghanga lang naman ang meron ako sa kanya dahil bukod sa maganda niyang itsura, ay napakahusay din po niya sa loob ng kusina. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi po alam ng nakakarami pero si Glenda po ang kauna-unahang tao na nakausap ko sa kusina noong baguhan pa lamang ako. First day ko noon sa kitchen at nagulat ako sa bilis ng mga kaganapan doon. Wala kang oras para huminga dahil pagkatapos mo sa isang bagay ay may bagong trabaho ka na namang kailangang tapusin. Yosi lang talaga ang pahinga mo kapag kusinero ka dahil bakbakan talagang nagaganap sa loob nito. Tarantang-taranta ko noon sa unang araw ko sa trabaho. Sunod-sunod ba naman kasi ang ipinag-utos sa akin. Nasakto kasi na mayroong event sa hotel noong araw na yon at kalahati ng mga cook ay naghahanda para sa debut ng isa sa mga guest namin. Sa akin po ibinili ng buffet at mag-isa lamang akong namuno sa hot kitchen noon. Sabay-sabay na nakasalang ang mga ulam tulad ng dinuguan, beef steak, kare-kare, chop suey at pati mga soup of the day. Nang mga oras na yon ay napansin ni Glenda na nagpapanik na ako. Kaya naman tinulungan niya ako sa pagluluto. Dahil wala naman siyang ginagawa sa istasyon niya ay naghati kami ng mga gawain. Doon na nga po nagsimula ang appreciation ko kay Glenda. Sobrang namangha ako sa bilis niya sa kusina. Para siyang kuneho kung gumalaw kumpara sa akin na usad pagong lamang noon. Simula noon ay si Glenda na ang naging inspirasyon ko para mapagbuti ang trabaho ko. Chef Glenda, dito ba tambayan ng mga kusinero kapag nagpapahinga? Dito nga,
Malapit lang kasi sa kitchen tsaka mabilisang break lang naman meron tayo. Kaya dito na kami sa parking lot tumatambay kapag nagpapahinga. Sakto, maaliwalas dito. Ang init sa loob ng kusina eh. Para kang nasa impyerno. Kamusta naman first day mo? As expected ba o unexpected yung mga nangyari? Grabe, sobrang unexpected. Nakakapagod yun ah. Ibang-ibang galawan dito kaysa sa restaurant. Tapos medyo masungit pa yung iba nating kasama. Dapat sanayin mo na sarili mo sa mabilisang trabaho. Tapos kapag nakasuot ka na ng apron, labas na personal na buhay mo sa ginagawa mo. Masigawan ka man, mamura o pagdabugan ng mga kasama mo, lagi mong tatandaan na trabaho lang lahat yun at walang personalan. Oo, alam ko na yan. Nakapagtrabaho naman ako dati sa kusina eh. Pero mas malala dito, kapag aanga-anga ka, babatuhin ka talaga ng kawali. Grabe naman yun. Ayaw mo maniwala? Mainitin talaga ulo ng mga chef dito kasi mainit din yung paligid. Nga pala, nailabas na ba yung buffet? Oo, kinuha na ng mga service crew. Pagkatapos ko sa huling putahe, lumabas na agad ako. Kailangan ko ng sariwang hangin matapos ang mahabang bakbakan. Eto Yossi oh, gusto mo? Mentol ba yan? Sige, paisa nga. Oh, lighter. Salamat. Daig ko pa nag-workout sa ginawa natin kanina. Hindi ko inaasahan na ganun pala kabigat yung trabaho dito sa kusinang to. Patikim pa lang yan. Talaga? Oo naman, anong inaasahan mo? Chill na buhay? Pumasok ka sa sikat na hotel kaya talagang mapapahirapan ka rito. Nakaka-excite naman kung ganon. Bakit naman nakaka-excite? Iba kasi yung adrenaline rush na nararamdaman ko kapag sunod-sunod yung trabaho eh. Yung sa sobrang dami ng ginagawa mo pero sa huli, natatapos mo pa rin ng maayos yung trabaho. Iba yung feeling. Sus, ngayon lang yan. Kapag nagtagal, hindi ka na makakaramdam ng excitement sa ginagawa mo. Talaga? Bakit naman? Kasi magiging routine mo na ang pagluluto. Katulad ng pagising natin sa umaga at pagtulog sa gabi. Magiging normal na lang para sa atin yung pagluluto na yan. Malabong mangyari yan. Passion ko na ang pagluluto eh. Kaya passion pa yan o pangarap na matagal mo nang inaasam, maniwala ka sa akin. Magbabago yung tingin mo dyan. Pustahan tayo? Wag na, alam ko namang matatalo ka eh. Asus! Takot ka lang eh. Maniwala ka sa akin, tama lahat ng sinabi ko. Ang ibig bang sabihin yan, sawa ka na sa ginagawa mo ngayon? Hindi naman sawa, bored lang. Wala nang bago eh. Eh bakit hindi ka maghanap ng bago? Kailangan ko magtagal dito para gumanda yung resume ko. Tsaka wala naman ako ibang mapupuntahan kasi isa na tong hotel na to sa pinakamaganda na pwede mong pasukan. Teka, ilang taon ka na ba? Parang ang dami mo ng pinagdaanan. Mukhang ang bata mo pa naman sa tingin ko. 25. Talaga? Magkaedad lang pala tayo? Di nga, 25 ka rin? Oo, kahit i-check mo pa ID ko. Hindi halata ah. Bakit? Ilang taon na ba ako sa tingin mo? Akala ko mid-30s ka na eh. Ang lala naman nun, baby-faced kaya ako. Sino naman nagsabi? Nanay mo? Oo. Bahala ka dyan. Oo, teka. Saan ka pupunta? Babalik na ako sa kusina. Mag-aayos pa tayo para sa merienda buffet. Sumunod ka na lang pagkatapos mo dyan. Teka, sandali. Sasabay na ako. Hindi naglaon ay mabilis din naman akong nakapag-adjust sa bago kong trabaho noon. Kung sa restaurant ay sakalang kami magluluto tuwing may order, sa hotel ay hindi ka titigil sa pagluluto dahil diretso ito mula umaga hanggang gabi, mula Lunes hanggang Linggo. Unti-unti ay nagustuhan ko rin ang buhay sa kusina. Nakaka-addict dahil kakaiba ang adrenaline rush na mararamdaman mo tuwing sobrang gulo ng paligid mo at lahat ng tao ay nagmamadali sa kani-kanilang trabaho. Sa huli ay mapapangiti ka na lamang tuwing binabalik-balikan ng mga tao ang luto mo. Hinding-hindi ko malilimutan ang ginawang kabutihan sa akin ni Glenda noong first day ko dahil doon nagsimula ang pagkakaibigan naming dalawa. Inggit na inggit nga sa akin ang mga katrabaho ko dahil sa aming kalalakihan ay sa akin lang close si Glenda. Pakiramdam ko ay napaka-espesyal ko dahil sa akin lang siya nagiging open. Kaya naman ginawa ko ang lahat para mapangalagaan ang pagkakaibigan namin yon. Ang lihim na pagtingin ko sa kanya ay sinantabi ko na lamang muna sa takot na baka magbago
ang turing niya sa akin kapag nalaman nito na may gusto ako sa kanya. Sa pagdaan nga ng panahon ay mas tumibay ang pagkakaibigan namin ni Glenda hanggang sa dumating nga si Ronald. Noong nalaman kong may gusto rin siya kay Glenda ay wala na akong ibang nagawa kundi idagdag ang pangalan niya sa listahan ng mga karibal ko. Kahit ganoon ang nangyari ay hindi naman nagbago ang pagkakaibigan naming dalawa, Papa Dudut. Pre, ano, kumusta? Luto na ba yung para sa buffet? Patapos na. 2 na lang kulang. Saan ka ba kasi galing? Galing ako sa cold kitchen. Tinulungan ko si Glenda. Nakalive yung kasama niya eh. Kawawa naman, natambakan ng trabaho. Kaya tinulungan ko na. Paano naman ako? Ikaw talaga. Basta pagdating sa babae, napakabilis mo. Minsan na nga lang magpatulong yun eh. Alam mo, si Glenda, madiskarting tao yan. Kaya kapag humingi siya ng tulong sa'yo, tulungan mo. Kasi hindi yan nagpapatulong talaga. Sus, dami pa sinabi. Tulungan mo na lang ako rito para matapos na to. Amin na, ako na dyan. Malapit na yan maluto. Maghahanda lang ako ng rekado para sa staff meal. O sige. Sandali lang. Nagsiselos ka ba? Ano? Nagsiselos ka ba na close kami ni Glenda? Ba't naman ako magsiselos? Eh syempre, may gusto ka sa kanya eh. Hindi ako nagsiselos. Kung ano-anong iniisip mo dyan. Magluto ka na lang kaya. Alam mo pre, hindi mo kailangan magselos kasi matagal na kami magkaibigan ni Glenda. Close na talaga kami noon pa. Kaya yung pagiging malapit namin sa isa't isa, walang mali siya yun. Oo na. Ay sus, nagsiselos nga. Maganda nga yun na close kami eh. Kasi mas nagagampanan ko yung role ko bilang wingman mo. Di mo ba alam na sinimulan ko na yung trabaho ko? Nilalakad na kita kay Glenda. Totoo ba? Oo naman. Anong sabi mo sa kanya? Alam na ba niya na gusto ko siya? Siyempre dapat dahan-dahanin lang natin. Huwag natin siyang biglain. Hindi pa niya alam na may gusto ka sa kanya. Ang ginagawa ko tuwing magkausap kami, lagi kitang binabanggit. Para bang mind conditioning lang? Siyempre iba kapag lagi niyang naririnig yung pangalan mo. Mananatili yun sa isip niya. Baka nga mapanaginipan ka pa niya eh. Kung totoo nga yung sinabi mo na matagal na kayong magkaibigan, turuan mo naman ako kung paano ako mas magiging malapit sa kanya. Hindi ka ba marunong manligaw? Kalalaki mong tao eh. Ilang taon ka na ba ulit? 28. 28 ka na pero di ka pa marunong dumiskarte? Para ka namang never nagka-girlfriend niyan. Basta, turuan mo na lang ako. Teka, totoo ba? Hindi ka pa nagkaka-girlfriend? Hindi nga. Uy, sagutin mo ako. No girlfriend since birth ka? Oo nga, ang kulit. Silence means yes nga, di ba? Anak ng... Kaya naman pala di ka marunong manligaw eh. Ano, tuturuan mo ba ako o hindi? Ganito gawin mo ha. Kapag nakita mo siyang lumabas ng kusina, ibig sabihin nun magyoyosi yun. Sabayan mo siya. Tapos kapag magkasama na kayo, kwentuhan mo ng buhay mo. Magtanong-tanong ka sa kanya ng mga simpleng bagay. Basta ang tip ko lang sa'yo, huwag mo siyang biglain. Slowly but surely dapat tayo. Okay, sige. Gagawin ko mamaya yan. Tapos kapag wala ka nang ginagawa dito sa hot kitchen, lipat ka dun sa cold kitchen. Istorbohin mo sila, makipagbiruan ka, makipag-flirt ka. Marunong ka naman siguro nun, no? Hindi ka marunong lumandi? Naku, patay tayo dyan. Kaya ko. Marunong naman ako nun kahit papaano. Hala, maglabas ka ng papel at ballpen. Ilista mo lahat ng sasabihin ko. Seryoso ka? Gusto mong mapasagot si Glenda o hindi? Oh, sandali. Heto na, naghahanap na ng papel. Papadudot binigyan ko si Ronald ng listahan ng mga bagay na gusto ni Glenda para mas tumaas pa ang tsansa nito na mapansin siya ng chef namin. Sa tagal ng pinagsamahan naming dalawa ay marami na akong alam tungkol kay Glenda. Katulad na lamang tuwing naglalaro kami sa mall, mahilig siya sa sports na archery at bowling. Kada sahuran ay lumalabas si Glenda para gumimik kasama ang mga kaibigan niya mula sa ibang propesyon. Kapag busy sila ay ako at ilang piling kusinero ang kasama niyang umiinom sa labas. Birang iniinom nito
kapag gusto niyang mag-chill, samantalang tequila naman ang iinumin niya kapag gusto niyang magwalwal buong magdamag. Ang paboritong pulutan niya ay raw salmon na pinartneran ng wasabi at soy sauce. Kapag nagtatrabaho ay ayaw na ayaw ni Glenda ang may kumakausap sa kanya. Ayaw niya kasing matalsikan ng laway ang ginagawa niyang pagkain. Gusto niya ay nakafocus siya sa trabaho, kaya kapag kinakausap mo siya ay hindi ka talaga nito papansinin. Istrikto siya pagdating sa pagsunod sa mga recipe ng hotel. Ayaw niya sa mga tansya lamang. Kung ano ang nakalagay sa standard cookbook ng hotel ay yun ang dapat na masusunod. Hindi rin niya gusto sa mga taong madrama. Tuwing may issue na tungkol sa trabaho hanggat maaari ay umiiwas siya rito at hindi nakikialam. Papadudot lahat na yata ng tip na alam ko ay ibinigay ko na nga kay Ronald. Alam ko kasi papadudot na tulad ng iba ay mahihirapan din siyang ligawan si Glenda dahil mapili nga ito. Pero wala naman sigurong mawawala kung susubukan ni Ronald ang swerte niya. At bilang kaibigan ay 100% na suportado ko siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi lang sa pagbibigay ng advice kay Ronald ang tulong na ginawa ko sa kanya, papadudot. Bilang wingman ay ginawa ko ang lahat na makakaya ko para mapansin ni Glenda ang kaibigan ko. Tuwing magkasama kaming dalawa ay lagi kong ibinibida si Ronald, papadudot. Pasimple ko siyang isinasali sa usapan para mapalapit silang dalawa sa isa't isa. Noong minsan nagaya si Glenda na maglaro ng bowling sa labas, kahit gusto kong sumama ay nagrason ako na may lakad ako ng araw na yon. Gusto ko kasing i-recommend si Ronald na pumalit sa akin. At yun naman ang ginawa ni Glenda. In-invite niya si Ronald at tuwang-tuwa naman ito dahil yon ang naging first date nila. Nung minsan gumimik naman kami ay nalungkot ako dahil hindi invited si Ronald. Ang ginawa ko ay ako mismo ang nag-invite sa kanya na sumama. Noong nalasing ay mas lumakas ang loob ni Ronald para magpakitang gilas sa harapan ni Glenda. At natuwa ako noong mabilis namang nakuha ni Ronald ang kiliti ni Glenda. Pagkatapos noon ay medyo naging close na rin ang dalawa dahil sa akin. Ilang buwan na laging ganon ang nangyayari, papadudot. Hanggang isang araw ay naglakas loob na rin si Ronald para umamin ng nararamdaman niya kay Glenda. Inaya niya ito para sa isang date at pumayag naman si Glenda. Sa kasamaang palad, katulad ng ibang nauna sa kanyang nanligaw, ay sinawing pala din si Ronald. Sige, mauna na kayo. Sunod na lang ako. Yosin lang ako saglit. Oh, Ronald! Anong ginagawa mo dito? Di ba day off mo ngayon? Oo, wala akong pasok. Galing ako sa labas pero naisip kong dumalaw rito. Wala akong ibang mapuntahan eh. Oo nga, ngayon pala yung date niyo ni Glenda, di ba? Ano, nagtapat ka na sa kanya? Ano nangyari? Dali, kwento mo. Busted ako, pre. Ha? Paano? Ano bang sinabi niya sa'yo? Hindi raw niya ako nakikita bilang boyfriend. Wala raw siyang gusto sa akin. Nasaan na ba siya ngayon? Umuwi na. Pagkatapos namin kumain. Nagpaalam na siya tsaka dumiretso na ako rito. Sayang. Akala ko pa naman may chance ka na. Hayaan mo pre. Hindi man para sa'yo si Glenda, sure ako na may ibang babae pa dyan na mas magugustuhan mo at magugustuhan ka rin pabalik. May isa pa siyang sinabi bago siya umalis eh. Ano? May nilalaman na raw ang puso niya kaya hindi siya tumatanggap ng manliligaw ngayon. Naka-reserve na raw yung puso niya para sa isang tao. Ha? May boyfriend na ba si Glenda? Wala naman siya nababanggit sa akin ah. Wala pa siyang boyfriend sa ngayon. Parang may inaantay lang yata siyang tao. At kapag yung taong yun ang nanligaw sa kanya, panigurado akong sasagutin niya agad yun. Talaga ba? Sino naman kaya yun? May alam ka ba kung sino yung nagugustuhan niya? Magkaibigan kayo. Baka naman may nababanggit siya sa'yo. Kung alam ko lang, edi sana hindi na kita ilalakad pa kay Glenda. Hindi ko rin alam na may gusto na pala siya sa ibang tao. Ako?
May hinala ako kung sino. Sino? Bago ko sagutin yan, may tanong muna ako sa'yo. O sige, ano yun? Di ba halos lahat nagkagusto na kay Glenda? Halos lahat sumubok na ligawan siya? Oo. Napag-usapan na namin yan mismo ni Glenda dati. Pati nga ilang service crew nagtangkaring ligawan siya eh. Eh ikaw, hindi ka ba nagkagusto sa kanya? Ha? Ako? Hindi ah. Loko-loko. Paano naman ako magkakagusto kay Glenda? Magkaibigan kami. Lalaki ka, maganda si Glenda. Hindi ka talaga nagkagusto sa kanya? Hindi. Hindi ako magkakagusto sa kanya. Paano kung sabihin kong ikaw yung lalaking inaantay niya? Paano kung ikaw yung nagugustuhan ni Glenda? Kung sa'yo na pala nakareserve yung puso niya, anong gagawin mo? Malabong mangyayari yan. Paano mo naman nasabi? Sinubukan mo ba? Tinanong mo ba siya? Hindi na kailangan. Magkaibigan lang kami ni Glenda. Yun lang ang nararamdaman ko sa kanya at ganon din siya sa akin. Alam mo pre, kung ako ang iniisip mo kaya ayaw mong umamin, wag mo nang problemahin yun. Sinubukan ko pero hindi niya ako gusto. Okay lang sa akin yun. Kasi at least sinubukan ko. Kung ikaw man ang gusto ni Glenda, mas matutuwa pa ako. Hindi ko nga siya gusto, ano ka ba? Okay, sabi mo eh. Basta ako, iba yung nakikita ko tuwing magkasama kayo. Kung ako sa'yo, sundin mo kung anong nasa puso mo para wala kang pagsisiyan sa uli. Na-broken ka lang kung ano-ano lang pinagsasabi mo. Bahala ka dyan. Mauna na ako sa loob. Hinahanap na nila ako. Inom na lang tayo mamayang gabi para madamayan kita dyan sa puso mong sawi. Sige na, ingat ka pa uwi. Nang panahon na yon ay hindi ko alam kung ano ang gagawin ko sa impormasyong napag-alamanan ko. Hindi ko kasi alam kung seryoso ba si Ronald sa mga sinasabi niya o nagbibiro lamang siya. Pero aminin ko na nabuhayan po ako ng dugo sa mga nalaman ko. Hindi ko lubos akalain na magkakagusto rin pala sa akin ng isang katulad ni Glenda. Ayon kay Ronald ay pareho lang daw naming itinatago ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Sa katunayan ay matagal na raw niya itong napapansin. Tuwing nakatingin si Ronald kay Glenda ay nasa akin naman ang tingin nito. Kaya naman kahit na hindi sabihin ni Glenda ang totoo ay alam na raw ni Ronald na may gusto siya sa akin. Papadudot hindi ko alam na matagal na palang nag-aantay si Glenda pero pakiramdam daw niya ay hindi ko siya gusto dahil ni isang beses ay never daw akong nagpakita ng anumang interes sa kanya na higit pa sa pagkakaibigan lang. Pero sa side ko naman ay ayaw ko lang talagang mag-first move sa kanya dahil alam kong mababasted lang din ako katulad ng nangyari sa mga kasamahan ko. Yun pala, sa mga taong kakasama kami ay pareho lang pala kaming nagtataguan ng feelings. Sa pagkakataong yon, si Ronald naman ang nagbigay sa akin ng tip. Tuwing day off daw ni Glenda, alas 6 ng umaga ay nagpupunta siya sa isang cafe. Pagkabanggit ni Ronald sa pangalan ng cafe na yon ay nagulat ako dahil yun ang paborito kong kapihan. Papadudot, yun na raw ang senyales na dapat ko nang aminin kay Glenda ang nararamdaman ko. At yun na nga po ang ginawa ko. Edmond? Oh, Glenda. Nandito ka pala. Good morning. Good morning din. Wala kang pasok? Meron pero dumaan muna ako rito sa cafe para bumili ng kape. May kape naman sa hotel ah. Ba't di ka pa dun magkape? Pangit ang lasa ng kape sa hotel eh. Sabi ko naman sa'yo ibang lasa ng kape nila rito. Matapang na manamis-namis. Yun yung gusto kong kape. Ikaw, nagulat ako nandito ka. Ah oo, dito na rin ako kumukuha ng kape ko. Sabi mo kasi masarap dito kaya sinubukan ko. Ayun, nagustuhan ko kaya suki na rin nila ako. Tama ako, di ba? Basta pagdating sa usapang kape, marunong ako niyan. Kape nang dumadaloy sa dugo ko eh. Nga naman. Pero sandali lang, di ba mid-shift ka? Bakit naman ang aga mo yatang pumasok ngayon sa trabaho? Ano kasi may dadaanan pa ako pagkatapos nito. Saan naman? Ang totoo niyan wala talaga. Wala akong lakad ngayon. So?
Nandito ka lang para sa kape? Ang layo ng pinunta mo ha? Nandito ako hindi para sa kape kundi para sa'yo. Ha? Nabanggit kasi sa akin ni Ronald yung nangyari sa date nyo. Nandito ka ba para maghanap ng explanation para sa kaibigan mo? Wala hindi ko talaga siya gusto. Akala mo di ko napapansin na pinupush mo siya sa akin? Alam ko yun, kaya nung nagsabi na siya sa akin ng nararamdaman niya, sinabi ko na rin yung totoo na wala talaga. Wala kaming chance na dalawa. Oo, yan din yung sinabi sa akin ni Ronald. So bakit kailangan mo pa akong puntahan rito kung alam mo na pala yung rason? Hindi rin yun ang pinunta ko rito, kundi ikaw. Ikaw mismo. Nandito ako ngayon kasi gusto talaga kitang makita. Bakit naman? Lagi naman tayong nakikita sa trabaho Huwag mong sabihin mismo na ako kaagad. Glenda, nasabi sa akin ni Ronald na may inaantay ka raw na tao. Kaya kahit gaano pa karaming manligaw sa'yo, walang pumapasa. Totoo ba yon? Grabe Pati yun sinabi sa'yo ni Ronald. Hindi ko alam na machismis din pala yung mga lalaki. Pero, oo, tama, may hinihintay nga akong tao ngayon. Kilala ko ba kung sino? Bakit gusto mong malaman? Kasi kung liligawan din ba kita, hindi rin ba ang magiging sagot mo? Liligawan mo ko? May gusto ka rin sa akin? Alam ko na kaibigan lang ang tingin mo sa akin pero… Ang tagal mo. Ha? Ang tagal mong umamin, yan yung inaantay ko sa'yo Yung umamin ka na gusto mo ko kasi ang totoo, ikaw nga yung taong hinihintay ko, Edmond. Ako? Oo, ikaw. Gusto rin kita matagal na. Pero paano nangyari yun? Ni hindi ka man lang nagpahiwatig na may gusto ka sa akin. Kasi ayokong mauna, ayoko mag-assume. Paano kung nauna akong umamin sa'yo tapos hindi mo pala ako gusto? Di napahiya ako. Ano pang mukhang ihaharap ko sa'yo? Yun din ang rason kung bakit ayokong umamin sa'yo Natatakot ako na baka magbago ang tingin mo sa akin. Baka magbago yung pagkakaibigan natin kapag hinaluan ko ng pag-ibig yung relasyon natin. So all this time may feelings na pala tayo sa isa't isa? Parang gano'n na nga. My gosh, para pala tayong tanga. Ang tanda na natin pero nagkakahiyaan pa tayo. Pero totoo nga. Totoo ba tong mga sinasabi mo? May gusto ka sa akin? Oo nga. Ano, manliligaw ka ba? Kasi pag oo, sasagutin na kita. Mabilis na kumalat sa kusina ang balitang girlfriend ko na nga si Glenda. Marami ang nainggit sa akin dahil sa aming lahat ay ako raw ang nagwagi. Ako raw ang nakabihag sa mailap na puso ni Glenda. Papadudot, hindi mangyayari ang lahat ng ito kung hindi dahil kay Ronald. Siya ang tumulong sa amin ni Glenda para maamin namin ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Hindi ko po lubos akalain na kung sino pa yung wingman ay siya pa talaga yung pinili. Tumagal ang relasyon namin ng 3 taon. Nag-resign na noon si Glenda sa hotel para magtrabaho bilang chef sa isang cruise ship. Sa kabilang banda ay nanatili kami ni Ronald sa trabaho namin. Ngayon ay may sarili na ring girlfriend si Ronald at mas nauna pa silang magpakasal ng girlfriend niya kesa sa amin. Si Glenda sa kasalukuyan ay nananatiling long distance ang relasyon namin ni Glenda. At kahit man nagkahiwalay, ay patuloy pa rin ang pagmamahal at pagtitiwala namin sa isa't isa. Sa katunayan, pagka-uwi niya ngayong December ay plano ko nang mag-propose sa kanya, Papa Dudut. Yan lamang po ang maibabahagi ko sa ngayon at dito na po nagtatapos ang kwento ko at sana po ay nagustuhan ninyo ang sulat ko. Maraming salamat po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories at sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Edmond. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.